ginagawa mo dito? Susunod ka. Halika na. Sasama sa'yo si Mama. Kami mag-asawa ko. Ikaw, ampun ka lang. Wala kang pwede sa buhay namin. Kaya lumayos sa kapatid. Halika. Ano? Tapang ka na ngayon, ha? Bakit? Kasi kilala mo na ang tunay ng nanay. Kaya matatanggal na gano'n. Oo! Alam ko, hindi nyo na ako kapit ng droga. Mabuti naman alam mo. Alam mo naman eh. Saan naman ang sumutago sa inyo? Ngayon, alam mo na. Na halaga ng buhay mo ay katukumpas na ng 5 gramo sa buo. Ha? Ano? Ay sikigil ka? Gusto mo na ba? Ha? Kapalag ka na! Ano? Sabahin mo na! Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na! Hindi na ako babalik sa'yo. Oo, ang pula si Jane. Pero siya ang nagturing sa akin ng tunay na pamilya. Hindi niya ako sinila. Hindi niya ako ginamit. At hindi niya ako pinala sa intinetong mundo ng droga. Hindi katulad mo! Kung sasaktan ko siya ulit, ako ang harap nito! Kung sasaktan ko siya ulit, ako ang harap nito! Kailangan niya kami! Bakit ba? Ayoko! Ayoko!